초콜릿은 달콤해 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 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해. Ryan woke up from a heart of shattering dream. Sa panaginip niya ay sinabi ni Tyron na naglalaro lang ito at hindi nito iiwan si Karen para sa kanya kasi wala naman siyang halaga rito. Kahit panaginip lang yon, parang nadudurog ang puso niya. Napatingin siya sa binata na mahimbing na natutulog sa tabi niya. He looked so handsome while sleeping. Napakaamo ng mukha nito. She felt her heart as thought it being hit by a 16-wheeler truck. With the thought that he didn't feel anything for her other than lust. Napakasakit isipin na baka nga totoo iyon. Hinaplos niya ang pisngi na binata at pinakatitigang maigi ang gwapo nitong mukha. Itinatak niya sa isip ang bawat anggalo ng gwapong mukha nito. Hindi niya napigilang ilapat ang labi niya sa mga labi nito. The sensation of his lips pressed against hers was the most amazing feeling she ever felt. It made her heart and stomach fluttered. Nagulat siya nang biglang gumalaw ang labi ni Tyron at pinalalim ang halik na iyon. She quickly broke the kiss and stared wildly at the man who possessed such a beautiful butterscotch eyes. Tyron. A smile crept into his sinful lips. Yeah? Kanina ka pa ba gising? Nope. Nagising lang ako nung hinalikan mo ako. Nito na may pilyong ngiti sa mga labi. Second round? She giggled. Gusto mo ng second round? Tyron gaped at her in disbelief. Who in their right mind wouldn't want to have a second round with you? Biglang dumiling ang mukha nito na kinunutan ng noo niya. Not that you are allowed to enter another man in your bed. Hindi mapigilang kiligin ni Ryan sa pagiging possessive nito. I hope his possessiveness will last forever. Pero alam niya nga suntok sa buwan iyon. He had Karen. Bumaba ang ulo ni Ryan para siilin ng halik ang mga labi nito. Susulitin na lang niya habang kasama niya ito. Today, he is hers and she would savor every feeling of owning her. Napaungol siya nang tugunin ni Tyron ang halik niya. He deepened the kiss as he fisted a handful of her hair. She was stunned for a moment when Tyron rolled her over and stilled on top of her. Nang makabawi siya sa pagkabigla, iniyakap niya ang mga hita sa bewang nito. At dahil dati na silang walang saplot, napapikit siya nang maramdamang kumiskis ang matigas nitong pagkalalaki sa basan niya pagkababae. She moaned lightly. That feels great. Tyron smiled when his lips were pressed on hers. Pinagapang nito ang mga labi pababa sa liig niya at mariin siyang napapikit sa sensasyong kiliti na dulot na iyon. Tyron, ungol niya sa pangalan ng binata nang dumako ang bibig nito sa nipples niya. They were taut and in need of attention. Tyron rolled his tongue around her taut nipple and she nearly lost her breath at the pleasure of it. Ang kamay niya ay nasa likod nito at gumagapang iyon patungo sa pangupo niya. Habang abala pa rin ito sa mayayaman niyang dibdib, when her hand reached his oh so yummy ass, she couldn't help herself but to slap his butt cheek. Napatigil si Tyron sa ginagawa ng nag-angat ng tingin sa kanya. A soft chuckle escaped his lips. Damn woman, you're kinky. No, I'm not. Tangi niya sabay tulak dito pahiga sa kama. Siya naman ang nakakaubabaw dito ngayon. Isang pilyang ngiti ang kumawala sa mga labi niya. You fantasize a woman who's touching and pleasure himself using her finger. Tama ba ako? She could perfectly remember what his fantasies were.
at sisiguraduhin niyang bago laok ang mga manok, mabibigyang katuparan niya ang pantasya nito. Puno ng kuryosidad ang mga mata nito habang tumatango-tango. Oo, dumukwang siya palapit dito at bumulong sa tenga nito. Habang nangaakit ang nakatinging binata. Gusto mo bang ako ang babaeng yun? Do you want me to see me touching myself? Pleasuring myself? Tyron's eyes dark with lust, need and raw hunger. Gagawin mo yun para sa akin? Tyron asked as he searched her face to see if she was just teasing him or not. I'm not teasing, my sweet possessive man. Umalis siya pa sa pagbabaw ng binata at lumuhod sa kama. Malapit sa mukha nito. Hindi pa niya ito nagagawa sa tanang buhay niya. She never touched herself before. The thought of pleasuring himself made her wetter than she already was. Matiim siyang tumitig sa mga mata ni Tyron at hinawakan niya ang sariling pagkababait. She maintained an eye contact with her. His pure need and raw hunger in his eyes was turning her on big time. Babalibin mo ba ako? Tyron asked, breathless, as he looked down on her womanhood. She's still pleasuring herself. Lumunog siya. No, sinasakatuparan ko lang ang pantasya mo. Bumangon ang binata at lumuhod sa harapan niya pagkatapos ay iginiya siya nito pahiga sa kama. He parted her thighs and settled himself between her legs, but he didn't penetrate her like she was assuming. Rather, he looked deep into his eyes. His butterscotch eyes were dark and delighted. Touch yourself, he ordered, and she gladly obliged. Napapikit siya sa sensasyong dulot ng daliri niya. No, huwag mong ipikit ang mga mata mo. I want you to look at me as you pleasure yourself. She gulped and nodded. Because of his order, parang nagliliyab sa init ang katawan niya na halos mapukto ang hininga niya sa sarap. Hindi alam ni Ryan kung ilang minuto o oras nang pinaligaya ang sarili niya. Basta sunod-sunod lang niya ang bawat utos sa kanya kay Tyron habang ito naman ay pinapaligaya rin ang sarili. She slid one finger inside her core. Oh Jesus! Kinagat niya ang pangibabang labi para pigilan ang sarili na hindi mapapikit sa sarap. You like that, huh? Gumapang ang labi nito pababa sa patungo sa hitan niya ng dalaga. God, you're breathtaking to watch. Oh, Tyron, feel me. Pagmamakaawa niya. Yes, she enjoyed pleasuring herself, but she needed more than her finger inside her. Kailangan niya si Tyron at ang mahaba nitong pagkalalaki sa loob niya. Damn it. Glared at the man whose butterscotch eyes were glistening and lust and amusement. Ngayon na? Pinuko niya ito ng matalim na tingin. Hindi, bukas pa. Puno ng sarkasmo ang boses niya. Of course, ngayon na, I swear, kapag hindi mo iyon ipasok, hindi ka na welcome. Napasinghap si Ryan nang biglang ipinasok ni Tyron ang matigas na pagkalalaki nito sa pagkababae niya. Oh God. Tyron smiled in satisfaction, and then he started thrusting in and out inside her. Sa hindi medyo mabagal ang ulos nito hanggang sa lumipas ang ilang minuto ay pabilis na pabilis ang pagbayo nito sa pagkababae niya. Malakas na ungol niya habang mabilis na binayo ni Tyron ang pagkababae niya. Hindi niya alam kung saan siya kakapit para doon kumuha ng lakas habang walang tigil sa paglabas-masok ng mahaba at matigas nitong pagkalalaki sa pagkababae niya. Jesus Christ, Tyron groaned. God, you feel perfect. She could feel her orgasm building inside her. Sinalubong niya ang bawat pagbayo ni Tyron sa pagkababae niya. Sinalubong niya ang bawat ulos. Napapasiga siya sa sarap sa tuwing sagad na sagad ang pagpasok sa kahabaan nito sa pagkababae niya.
and then her orgasm ripped through her. Second later, she felt Tyron's hot semen filling her core, filling her warmth. Ryan sighed in contentment when Tyron's body dropped over hers. Niyakap niya ang binata at nagbibirong bumulong sa tinga niya. Round 3? Mahina itong natawa, my pleasure. He then started kissing her bare neck down to her veil and her breast, and then his hand started to pleasure the heart of her femininity. Mataas ng araw nang bumiyahe sila ni Tyron pauwi ng Pangasinan. Tyron's hand was intertwined with hers while the other was on the steering wheel. Hindi mapigilan ni Ryan ang mapangiti kapag nahuli niyang nakatingin sa kanya ang binata. Her heart had never stopped thumping thunderously inside her chest since they woke up this morning naked and embracing each other. Happy? Kapag kuwan ay tanong ni Tyron sa kanya. Buong puso siyang umiti. Oo, ikaw, masaya ka ba? Kinakabahan siya habang hinihintay ang sagot nito. Ecstatic. Masuyo nitong pinisil ang mga kamay niya. Deliriously ecstatic. Tumalon-talon ang puso niya. That's good. Ngumiti sa kanya si Tyron at ibinalik nito ang atensyon sa daan. Hours later, nakarating din sila sa destinasyon nila. Nang pumarada ang Mercedes-Benz ni Tyron sa harap ng bahay nito ay mabilis siyang lumabas sa sakyan. Hinintay niya makalabas si Tyron sa driver's seat at magkahawak kamay silang pumasok sa loob ng bahay. Pareha silang napatigil sa paglalakad nang makapasok sila sa sala. Oh God, no. Ryan wanted to beg God. She wanted to beg God for this day not to came. But karma was a bitch and now advising towards Tyron. Hey babe! Anang ng magandang babae sabay halik sa mga labi ni Tyron. I'm back. Namiss mo ba ako? Mabilis niyang inagaw ang kamay na hawak ni Tyron at nag-iwas ng tingin. Karen! Hey Pose, anong ginagawa mo rito? Hindi ba sabi ko sa iyo kagabi sa phone na dito ako mag-New Year sa inyo? Matamis ang ngiti ng babae. I'm so excited to be with you. She could feel her heart being ripped from her ribcage. She could feel it bleeding and losing itself. Nag-uumpisa nang nanubig ang mga mata niya pero bago pa bubagsak ang mga luha nito, narinig niya ang pamilyar na boses na iyon. Ryan? Agapi? Nakaawang ang mga labi niyang nilingon ang nagsalita. Only her half-Greek Filipino boss called her Agapi. Umawang ang labi niya sa lalaking nakatayo, hindi kalayuan sa kanya. He wore dark jeans, white shirt, at Italian shoes. His leather jacket was swung on his shoulder. His granite eyes held joy as he looked at her. Boss? She asked, disbelief echo in her voice. What are you doing here? Lumapit ito sa kanya at niyakap siya. Wow! He exclaimed when he pulled away nang huminga siya sa akin na isang buwan bakasyon. I never thought you'll be here in the Philippines. I thought you were in Hawaii or some place with a beach sand. Yeah, that would be my choice of vacation pero si Mami alam mo naman kung anong nangyari. Yeah, I know. Namimiss mo pa rin ba ang daddy mo? Minsan, ngumiti siya. Anyway, kasama ko ngayon si Mami at dito kami tutuloy sa bahay na to. How about you, sir? Humugot siya ng isang malalim na hininga. Anong ginagawa mo rito? Nagbabakasyon and I told you to cut the sir and just call me Dark. Nakangiting wika nito. I'm visiting my father. Narito siya ngayon sa Pilipinas sa dahilan ng hindi ko alam. Mula na maghiwalay sila ni Mami, naging messenger na ako sa dalawa. Mahina siyang natawa. Yeah, you once told me that. He gave out a short laugh. Come on, let's talk in the garden. Kumusta ka na? You look ravishing today. He complimented her.
Babalik din ako mamaya sa Maynila. Pumunta lang ako rito kasi may business meeting ako with Train at Tyron. Mamaya pa naman na meeting kasi kadadarating lang ni Tyron kaya mag-usap muna tayo. Napatango-tango siya. Oh, okay. Great. Nakangiting wika ni Sir Dark at hinawakan siya sa kamay. Hindi na yun bago sa kanya kasi palagi nitong pinagdidiskitahan ang kamay niya kapag magkasama sila. Usap muna tayo. Sure. Mabilis na sang-ayon niya para makatakas kay Karen at Tyron. Dark grinned happily. God, I miss you, Ryan. Magkahawak ang kamay nila ni Dark na naglalakad patungo sa garden. She forced himself not to look back but she couldn't help it. She looked at Tyron and her eyes were welcomed by Tyron's dark expression while he stared at her and Dark intertwined hands. His eyes were delighted with anger.